so be listening Glory to God, glory to you Jesus, glory to you Holy Spirit uh, Napakaganda naman po ang ating uh, musika niyan Kaya lang uh, uh, gusto ko po uh, e, bigyan ng kagad ng pagkatawan itong ating kapatid na Sister Jenny Para naman ma, kung uh, ano bang gusto ni Lord na iparating sa atin Tungkol po sa Ebanghelyo na napakaganda rin naman Ako na saan ito po ang paglalarawan ng isang taong nangangailangan ng patawad. Ngunit pagdating sa kanya, hindi siya marunong magpatawad. Ito ang uh, atin pong uh, titingnan ngayon, ano nga ba? Ano nga ba ay naidudulot nitong ganitong klaseng sistema? Bakit tinuro sa atin ang ating Panginoon, sa Jesus tungkol dito? Okay? Sa pag ni Kristo, Ibabalik ko sa inyo, Sister Jeannie Lapera. Muli isang magandang hapon sa ating Panginoon sa kabalabala na Espiritu Santo kay Brother King, Sister Early, mga ka-office Sister, Sister Rose, alam ko na kayo na lahat dyan, Sister Mian, Sister Ning, Sister uh, Anita Bundok, salamat sa pagkain po. Isang magandang magandang hapon. Na Brother Marcelo, napakatalinghaga yung ating pagbasa. No, nandito na lahat kung paano sinabi nga ang tinahaga tungkol sa lingkod nga di mag marunong magpatawad. No, sa panahon natin ngayon, apilitin natin po nga magpapatawad tayo, lalong-lalo na sa mahal na araw nga malapit na po. Kasi wala naman po tayong magagawa kung palagi tayong mataas, ibababa rin tayo ng ating Panginoon. Kung ano man po sabi nga na ating Panginoon, palagi kang mababa anak. Kasi sabi nga, pag mababa ka, si Lord na ang magpatataas sa'yo. Katulad ng may mga kaaway na tayo ngayon, kung mayroon sinong may mga kaaway, batiin na po natin. Kasi ang pagpatawad, ang pagmamahal, pag-ibig na pinagkalaw sa atin, na ating ating Panginoon, napakalakas, napakamabisa, lalong-lalo na tumpad tayo sa kanyang mga gawain. Kasi nga, sabi nga, kapag mag maging mas mahal ni Lord yung taong mababa kasi ayun ni Lord yung mataas tayo eh. Kaya sabi nga natin pa yun, tayong mga soldiers, surprise, uh, matuto na tayong magpapatawad. At huwag na na po natin hangarin po yung hindi na uh, dapat sa atin. Sabi nga sa Matthew uh, 6.33, pag sumakita natin higit sa lahat ng pagharian tayo ng Diyos at mamuhay na yun sa kanyang kalooban at ipagkaloob ang lahat na yan. Lalong-lalo lalo na sa pagsunod natin sa ating Panginoon, patuloy tayong mababa. Nga kung minsan nando yung tuliksa uh, huwag na lang po natin pansinin yun. Basta gugo ka lang kay Lord. Si Lord ang gawin natin number one sapagat si Lord ang mag-aayos sa ating buhay. Yun lang, Brother Marcelo, sa maganang hapon. Okay, maraming salamat. At meron po tayong kasama rito. Ito yung taga-kamada. Alam nyo, masasabi ko rito sa ating kapatid na sa kabila ng kanyang kalagayan sa buhay, pero naroon po ang kanyang pagpupursigir na total naman si Lord, naman tumitingin kung malaki ba o kukunti lang iambag mo. Ang mahalaga po dito ay nagpipilit ka na makibahagi katulad nito programa. Kaya isa po napaganda po ng pa, uh, pananaw yung mga ganong klasing sistema ayon sa kanyang makakaya ay eh, talaga, hindi niya pinagkakait sa Panginoon. Kaya sa oras na ito, narito po si Sister Belen ng Kamada. Sister Belen, anong masasabi mo tungkol dito sa Ebanghelyong ito? Paano mo maiuugnay sa buhay mo? Yes? Ano, kailangan po magpapatawad po sa kaaway. Kasi pag nagpapatawad po sa ating kaaway, ibibigay ni Lord ang kaginawaan sa buhay po. Lalo na po sa aking buhay na natuto po ako magpapatawad mula nang nandito po ako sa Soldier of Christ. Nakamtan ko po ang mga kahilingan ko na natupad po, lalo na po ang aking anak, na dati pong problema ko po, pero ngayon din na. Yung asawa ko rin, na dati na may sakit, pinagaling at nagkaroon na rin ng trabaho. Tapos, nung Sabado naman, sa tulong ng pagpatawad po sa mga kaaway, ang kahilingan ko rin na sa pamagitan ng binabaan ako ng Berlin ng Sabado, nakausap ko po yung kapatid ko sa Germany. At sa tulong na awa at tabag ng ating Panginoon, na sinunog ko yung pagpatawad, awa ng Diyos, mayroon ding blessing na dumating. Yan lang po. Amen. Maraming salamat. Napakinggan nyo, kapatid. At uh, titingin na mo yan, talagang ano, pero nandun ka ng kanyang na makasunod sa kalooban ng Diyos. Kaya, napakahirap po kapag uh, tayo, hindi tayo marunong magpatawad, babalik ang ito si Jenny. Si Sir Jenny, ano ba talaga ang pananaw mo dito sa salitang patawad? ah uh, muli sa mga hapon po, napakahirap talaga yung magpapatawad. Lalong-lalo lalo po yung inis na inis ka po doon sa kaaway mo. Pero sabi nga ba kay Lord gawin mo ng lahat para po bumaba ka at magpapatawad ka. Kasi sabi nga pa yung uh, sinasabing pagpatawad, napakasarap abigasin. Uh, Pero sa puso mo po, mahirap magpapatawad talaga. Pero tayo mga noon, siguro Brother Marcelo, ihambing ko lang po sa buhay ko noong wala pa ako sa Soldiers of Christ, di talaga ako marunong magpapatawad. Paggalit-galit talaga. Pero uh, natuto ako po nga, uh, nandito na po ako sa Soldiers of Christ, sinunod ko lang yung sinabi ni Brother King, uh, ano po, tuloy-tuloy lang po sa race day, lahat po, yung gawain ng Soldiers of Christ. Kasi po tayong tao, di naman po talaga tayo marunong magpapatawad. Pero ang banal na Espiritu magturo sa atin, nga ibaba tayo upang magpapatawad tayo sa ating mga kaaway. At ang mapagibig pag-ibig na yan, pagmamahal, ipagkalob sa atin na ating Panginoon. Yun lang, Brother Marcelo. Amen. Maraming salamat. Ano po? Maraming maraming salamat dito sa dalawa kong kasama. No? Kung titingnan po natin, mga kapatid, pag-aralan muna natin itong patawad. Okay? Ang patawad po, mga kapatid, kundi kung mamarapatin po ninyo, titingnan po natin itong salitang patawad. Ang patawad po ay binubuo ng dalawang salita. Ang unang salita is pataw. Pangalawang salita ay tawad, awa. Pataw, awa. Ibig sabihin nun, papatawan mo ng awa. Pag ikaw nagpapatawad, ibig sabihin nun, pinapatawan mo ng awa at kumbaga binabalik mo yung dignidad o dangal. Dangal ng isang tao na nakagawa sa iyo ng kasalanan. So kapag ginawa mo yan, na ibabalik mo yung dignidad nun, yung dangal nun bilang isang anak ng Diyos sapagkat tayo po nilikha ng Diyos. Ha? Nilikha ng Diyos Ayon sa kanyang kawangis, ayon sa kanyang kalarawan. Kaya mahirap po pag hindi ka magpatawad, nadudungisan po yun at hindi po gusto ng Diyos yan. Kung tayo, kailangan natin ng kapatawaran, humingi tayo ng kapatawaran, sa sandaling tayo ipinatatawad ng Diyos, na ibabalik sa atin yung narumhang ating uh, pagiging kawangis sa Diyos. So yan ang gusto ng Panginoon na wala pong hidwaan, wala pong galit-galit. Of course, hindi mo maiwasan yan. Hindi mo maiwasan, maging si Kristo na galit eh. Kaya lang, ang pagkagalit ni Kristo, kung tawagin ito ay eh, righteous anger. Righteous anger. Ang kanyang pagkagalit ay hindi sa pagkat pagmamalupit o di kaya parurusahan. Hindi po. Ang pagkagalit ni Kristo ay uh, kalakip ang kabanalan. Ang gusto niya, itama, iwasto itong, uh, itong mga taong to sapagkat ang isa pong paglapastangan sa uh, lugar ng, uh, sa bahay ng Panginoon, isa pong malaking kasalanan niya. Kaya si Lord, si Lord, nagpatawad yan. Mga kapatid, si Jesus po ay uh, simulan nang si isilang, simulan nang si isilang, Nangaral po siya sa apat na pulpito. Walang natin kalilimutan yan, mga kapatid. Apat na pulpito ang kanyang, uh, kumbaga, kung saan siya nangaral. Ang unang pulpito ay yun pong uh, sa Bilin. Okay? Alam naman ninyo kung ano itsura nun. Bakit niya ginawa yun? O pang turuan tayo iwaksi ang bagay na hindi naman kailangan. Sabi nga rito, no, mga kapatid, Ipinangaral niya mula sa yung ng bilin ang pagtatakwil sa lahat ng makalupang karangyaan at kaluwalhatian. Doon pa lang tinuruan na tayo mga kapatid. Tinuruan na tayo ni Jesus na huwag tayong maluho. Kasi kung magkamisan, yung pagiging maluho na yan, yan ang nagiging daan upang ang tao ay maging mayabang. Okay. Pag ang tao naging mayabang, ah, wag mo makanti-kanti yan. Eh, talagang sasama loob niyan. Amen. Now, pangalawa po, ah, ipinangaral niya yung ah, kung paano magiging tapat. Saan siya pinangaral? Doon sa carpentry o sa shop ng kanyang amain. Okay? Doon tinuro niya kung paano ang maging masunurin. Siya mismo pinakita niya naging masunurin siya sa kanyang ama amayon bagamat siya anak ng Diyos pero naging masunurin siya. Pangatlo, doon po sa templo. Okay? Pinahalaga niya doon kaya nagpaiwan siya doon para ituro sa atin na naroroon ang power, naroroon ang lakas, naroroon ang kapangyarihan. sapagat ang templo po ay tahanan ng ating Diyos na buhay. So yan po tatlo. Now, ang pangapat, doon niya itinuro sa atin, doon niya ipinangaral sa atin, yon bang pagpapatawad. Mantakin niyo mga kapatid. Yon ang unang-unang nabitiwan niyang salita. Yon ang unang-unang inusal ng kanyang mga labi. Okay. Ano sabi niya? Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Ang tanong dito, Sister Jenny, totoo nga kayang hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Kaya sinabi ng ating Panginoon, Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Yes po, ano, tunay nga po nga hindi nila nalalaman kasi sabi ni Jesus patawarin po. Kaya ano po, yung kuminsan kasi po si Jesus kinanunulo na siya sa mga tao. No, sa buhay natin, brother Marcelo, mayroon rin pong ganun. Pero wag na lang po natin pansinin, sabi nga kay Lourdes, tuloy-tuloy ka lang kay Lord. sabi nga, kapag magpatawad ka na sa isang tao, napakasarap uh, namnamin, napakasarap sa puso. Uh, sabi nga, pag magpatawad ka, kasi mahirap kasi Brother Marcelo nga, pag mayroon kang inis sa isang tao, uh, tapos humahayo ka, tapos uh, pag nandyan ka na sa gitna, magsasalita ka sa salita ng ating Panginoon, parang walang mangyari. Kaya uh, baba lang tayo ng baba para uh, sumunod tayo sa gawain nating Panginoon nga maging soldiers of Christ. Yun lang, Brother Marcelo. Amen. Ikaw, Sister Belinda, ano masasabi mo? Doon sa ating uh, tinatalakay na uh, paksang tungkol sa pagpapatawad. Ang masabi ko, ating Brother Marcelo, ay kailangan, masarap talaga pag magpatawad sa ating Panginoon Diyos kasi nakapasok ang ating Holy Spirit sa ating puso. Kasi pag nagpapatawad tayo, Ibig sabihin, tanggap natin si Kristo. Yan lang po ang aking